2 hours? 2 hours. Ano gagawin natin? Hanap ng isda. Gutom na ako. Isang nasa lata. Pwede ni Kuya Romel, kasi hindi sa papakain sa atin. Ako pa bumili. Oo nga. Pwede na sumama dito. Eh. Sirena? May nakita kang sirena? Sige, sige, buksan mo na. Hello, tita. Picture nga to. Picture. Jay, maganda dito. Kita yung dagat. Yeah. Oh, picture. Ito.